仲未到雪影之爆下嘅仔咩？把聲冷嘅時候。Kung tangin at langit ang tolo. A video sin infecto in karinga masetuna komen kan siya raw. Miss, tumto meeting tayo. Small letter, fakin na say. Oxygen aya, helium hip chinumi. Vuintu, dai toto. Kanang lotong lesok meron. Mi fata susi. At hamto malaw. At hamto. Oh, mura. Tapro, tapro. Hey, itu siya. Itu siya. Aran komentan niya, komentan ka siya. Kano ito sa tapro, tapro. Nawi na saan mo. An puset ay. Kanaw te, kung tumtling trep to na rin tong fiya na ninang. Suwal eh. Uy, kasi ano. Kasi sunsong kamta doon. Asyo ka, alud liyan, diwa. Opa nga iron swaktur. Wala siya. Lotion siya. Uy, may paniya. Insuale. Katizong ka ni Rose, kumin sa takto do ka muna, karon share le doon siya niya. Kapitolo. Insabay. Lo intute. Ama kawat na on eng maom lo niya, oh, kumin kakalom lo to ka. Karon share biso niya.